초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Hi guys! So, ang gagawin po namin ay mukbang po kami. Okay, magmumukbang po kami. Let's get started. Oh my God. Kain na tayo. 1, 2, 3, go! And then, muna to ang Ito po. slice cake. Pizza. Na. Hawaiian pizza. Wow. Ito ba yung spicy? Ito naman yung sauces. Mukbang Israel. Look out! Hindi kayo. Wait lang. So, kanan na nata guys! Kami na dyan ikaw. Halang guys siya. God. So this. Should I move to? And this. Ay guys, Wala. pizza supreme din niya siya guys. Tapos kanida yun. Lagay niya siya beef and mushroom. Tapos kani Hawaiian. It's my favorite pizza. Mm. So, para ito makabalo mo guys. May on din na yung notification. Mm. Alam. Diba makita niyo yung kinakain ko. Mm. Ganyan. So, ito na po. Diba? Yan. Masarap naman tong Hawaiian. Shout out pala yung Hawaiian sa joke lang. Masarap siya. At mainit pa. Mm-hmm. Hindi na kainit. Challenge. Don't drink. Hashtag Alberto's Pizza. So guys, ito po yung first time namin nag-mukbang. Ay, 2 times? Pangalawa. So, Yeah. yung una ay deklaro dahil, my God, ang ingay doon. At So, maraming ngayon tao. At walang space. So ngayon lang po kami bumawi. And then na-order lang po kami. Kasi bawal yung babae. Kasi ECQ. Hindi tayo Sa Cagayan. maka-order. Maraming solders dyan. Sobrang anghang. Anghang. Basta Hawaiian no, may pinya. Ito ba yung guys sa hotdog? Ba? Sure. So, tikman natin yung burger. At yung hot sauce sa pizza.
Ako na maglalagay din may sauce na siya. Mm. Yung hinahanda namin favorite ko po. Wow. And me. So, guys, subscribe naman po kayo dahil bago lang po kami nag-vlog. Sana maka-supportahan niyo po kami. Yeah. So, ito na po yung kakainin ko. God. Ano ba ang lasa nito? Ay. Kain is real. Sure. Yeah. Kunin lang po yun natin ng atsal. My God. Mm. Ang tawag nito, green atsal. Wala po itong atsal. Ay, meron pala. Meron. Green po. Sa akin pula. Sa akin, dark green. Sa akin, ikaw, Char. Sa akin na ikaw siya. Huwag kayong maghulot. Ikaw. Natisyo pala siya dito. Sa baba. Yeah, Bakit mo nalaman? Yeah, nakita ko lang pag kumuha ko na. Kain kayo. Sa then, ay! Hindi ako kumakain ng onion. Char. Sana all. Oh. So guys, ano bang topic? Topic. Kayo nang bahala. Wala akong topic. Ano ba? Mayroong bacon. Yeah! Maraming na sila. Go! Char! Maraming ma-full sa'yo, pero Iniwasa mo lang. Ano ba? That's a burger. From Jollibee. Oh my God. Tapusin na po niyo. Shout out po Jollibee, masarap mo. Jollibee nyo, masarap. Wala akong masabi. Masarap talaga. Masarap. Ang sarap talaga. So ito, wala ko naubos. So ito na uunahin ko. There's no sister.
pala yung sauce. Akala ko hindi. Sakto lang. Ang sayang na nabusog na daw sila. Uy! Kulang. Hindi pa ako busog. Kunin ko natin yung scissor kasi wala akong ngipin. Oh my God! Ang laki-laki ng tiyan ko, guys. Kasi Huwag mo na siya. malapit na akong mabusog. Akala ko mabuntis. Hindi naman. Ano? May kumakanta sa kabila. Tapos naubos na po yung potlang niya. Potlang po, tinawag sa... So, burger muna. Kaya naubos ko na yung hotdog with... Ay! Lala. Hotdog. Yung Jolly hotdog. Oo. Naubos ko na. Then, ito na naman, burger. Wala din pa ko maubos ko. Maya na. Nandun siya. Parang hindi ko to kaya eh. Pero kaya ko din. Ano ko lang. Sana all magandang buses. So, this is our background. So, maraming bahay dito. Yan. Ito pala yung... Ay! Nahulog! Oh my God, anong gagawin natin ngayon? Tikman na natin yung Jolly hotdog. Grabe naman nagluto nito, pamahaba. So, ay, marunong pala kang magpatong-patong na ganito. Yung langaw, nasa camera namin. Ay! Hazel, kunin mo yan, Hazel. Hey, go away! Nahulog yung mushroom. Mushroom ba to or gulay? Gulay din. Langaw! Gulay na, nakadinig kayo. Dahan-dahan na din, di na kaya. Iting ako. Mamaya hindi na ako patayo-putahan. So, kakainin natin siya. Masarap naman So siya. guys, malapit na nating maubos. Ito. Ano to? Spaghetti? Cut. Si spaghetti. Cut, cut. Nag-garg. Pusa at duga. Ano po sa Ano yan? Pikas-pikas? makakain? Oh My God, busog na ako. yung chan ko. Para, big! It's so big! Sabi ng bunganga ko, tama na kasi busog na daw siya.
Pero sa plan ko hindi. Marami silang kinakain kanina eh. Kasi karne yung kanin. Tama kayo. Ito. Wala na guys. Tapos na ako. Siya na lang yung natira. Last na po ito. At wala na. So, tapon natin ito. Wala na ng laman. Hinapan ko doon yung merong basura dyan. Say guys, bye-bye! Bye, malibang sa ko. Bye, subscribe! Bye, Ay, subscribe. don't forget to share, like, Like and and subscribe! And Bye. turn on the notification!